Good morning everyone. So thank you very much Chemical Engineers Notebook for inviting me here para magbigay sa inyo ng tips and tricks on conquering the Chemical Engineering Licensure exam. So alam natin, 'di ba? So lalo na yung mga chemical engineering students ngayon, 'di ba? So marami sa inyo ay excited na mag-take ng board exam. So sasagutin natin lahat ng yung katanungan regarding the board exam. So, ang ginawa namin ay naghanap kami ng mga chemical engineering graduates at nagbigay sila ng kanilang mga katanungan. So, sasagutin natin yon isa-isa. So, umpisahan na natin. So, first question, ayan. So, ang unang tanong ay, who is chemical engineer? So, sino nga ba ang mga chemical engineer? So, according sa Republic Act 9297 or the Chemical Engineering Law of 2004, so kapag sinabi natin chemical engineer, so chemical engineer shall mean a person, so duly registered and holder of valid certificate of registration and professional identification card. So, ibig sabihin, dapat meron tayong PRC ID. Diba? So, sino ba ang mag-i-issue ng PRC ID? The Board of Chemical Engineering and the Professional Regulation Commission. So again, makikita natin ito sa Section 3F ng RA 9297. Pero bago yan, so paano ba tayo mabibigyan ng PRC card? Diba? Paano ba tayo mabibigyan ng Certificate of Registration? So, isa lang ang kasagutan dyan. So, kailangan nating maipasa ang Chemical Engineering Board Exam. Sabi nga dito, so all persons desiring to register as chemical engineers and to practice the profession, so must pass the licensure examinations for the practice of chemical engineering in the Philippines. Saan natin yan makikita? Sa Section 15 ng RA 9297. So, sinasabi lang dito, so para matawag tayo na chemical engineer, so dapat ipasa natin ang board exam. So, tignan na natin kung ano ang next question. So, what are the qualifications for chemical engineering board examination? So, good question. So, any person applying for admission to the chemical engineering examination shall establish to the satisfaction of the board and commission that he or she possesses the following qualifications. So, makikita natin to sa Section 16 ng RA 9297. So, ano ba yung mga qualification na yun? So, first, so he or she is a citizen of the Philippines. Diba? Kaya kapag magtitake kayo ng board exam, so i-ready nyo na yung mga requirements na to ngayon pa lang. Lalo na sa mga chemical engineering graduates natin ngayon. So, i-ready nyo na yung mga requirements na to. So, para masabi na he or she is a citizen of the Philippines, so kailangan natin ng NSO or PSA copy of your birth certificate. So, in case naman na married, so kailangan ng NSO or PSA copy ng marriage contract. So, yun yung unang requirement natin. So, dapat Filipino citizen. So, merong birth certificate. So, ano naman yung pangalawang requirements? So, dapat he or she is a graduate of school, institute, college, or university recognized by the government and has been conferred the degree of Bachelor of Science in Chemical Engineering or its equivalent. So, paano masasabi na tayo ay graduate ng Chemical Engineering? So, kailangan ng pangalawang requirement, which is the TOR. So, sa transcript of record, so dapat, so nakalagay doon na hindi siya for employment. So, dapat hindi siya for ganitong purpose. So, dapat ang purpose is for Chemical Engineering Board Exam. So, dapat naka-specify doon, Chemical Engineering Board Exam purpose. So, hindi pwedeng for Chemical Technician Board Exam, for LET Board Exam. So, dapat specific na Chemical Engineering Board Exam. So, don't worry. So, photocopy ang kailangan for birth certificate and the TOR. So, pero kailangan yung dalhin pa rin yung kopya nyo ng original kasi i-compare nila yon. So, another requirement, so pagsasamahin na natin yung pangatlo at pang-apat na qualification. So, sabi dito, he or she is of good moral character. And then yung pang-apat, so he or she
has not been convicted of an offense. Diba? So, by court or competent jurisdiction. So, dapat mga walang kaso. So, paano yan mapapatunayan? So, kailangan ng NBI clearance. So, isa yun sa mga parang doon na mong problema. Kasi yung iba, kung kailan malapit na yung board exam, so doon pa lang nag-aasikaso ng mga requirements. So, kaya yung mga advice ko dito, diba? Kapag magtitake kayo ng board, so tignan nyo, kailan ba ang start ng filing, kailan ba ang deadline ng filing. So, dapat hindi tayo kung kailan yung last minute, so doon natin naasikasuhin lahat ng requirements. Diba? Kasi dapat kung magtitake tayo ng board, so mas focus dapat tayo kung paano pumasa ng board exam, yung pag-prepare, diba? So, kung paano i-master yung mga topics at hindi tayo dapat na problema sa mga requirements. So, lalo na kapag malapit na yung board exam. So, thank you sa nagtanong na yun. And so, another question. So, what are the scope of examination? So, very good question. So, lahat naman ng mga tanong nyo ay masasagot gamit yung RA 9297. So, according to Section 22, so, here are the scope of chemical engineering board examination. So, the licensure examination for chemical engineers shall cover but not limited to the following subjects with their corresponding percentage weights. So, unlike sa ibang engineering, so yung board exam natin ay 3 araw. So, we have day 1, day 2, and day 3. So, 30% ng score nyo ay manggagaling sa day 1. So, 40% ay manggagaling sa major natin, day 2. And 30% na natitira ay manggagaling naman sa day 3. So, ano bang meron sa day 1, day 2, and day 3? So, kapag sinabi nating day 1 is physical and chemical principles. So, ano ba yung mga subject under day 1? So, general inorganic chemistry, organic chemistry, analytical chemistry, physical chemistry, biochemical engineering, and environmental engineering. So, by the way nga pala, sa day 1, so ang oras ng exam is 8 to 2. So, ilan yon? 9, 10, 11, 12, 1, 2. So, meron tayong 6 hours. So, ano yung mga kailangan dalhin for day 1? So, kailangan ng handbook. So, kailangan ng periodic table. Kailangan ng calculator. So, sir, ano po ang magandang gamitin na calculator? So, meron naman tayong listahan na mga pwedeng gamitin na calcu. So, pero ang advice ko sa inyo, so, halos lahat ito yung ginagamit na calcu. So, Casio, so 570 ES+. So, hindi pwede yung mga class Wiz, hindi na pwede yung 991 ES. So, ang pinakamagandang gamitin na is the Casio 570 ES+. So, sir, ano pong magandang handbook na gamitin? So, sabi naman, kahit anong handbook, pwede. Gumamit kayo ng 9th ed, gumamit kayo ng 8th ed, gumamit kayo ng 7th ed, or kahit lumang handbook, walang problema. So, ang advice ko, kung anong handbook yung nakasanayan nyo nung nag-aaral kayo, so yun na yung gamitin nyo for board exam. Kasi baka mamaya, nabalitaan nyo lang na, maganda palang gamitin si 7th ed. Diba? Tapos, nasanay kayo nung nag-aaral kayo ng 8th ed. Tapos pagdating sa board exam, ginamit nyo si 7th ed dahil narinig nyo na magandang gamitin. So, dun ka pa nangapa, diba, kung paano gamitin. So, kaya ang advice ko ulit, so kung ano ang nakasanayan yung handbook, yun yung gagamitin nyo. So, ayun lahat yung para sa day 1. So, sa day 2, yung 40%, so imagine kung anong oras itong day 2. So, ang day 2 nag-start ng 8 at natatapos ng 5 p.m. So, imagine nyo kung ilang oras yan, 9 hours. Diba? So, sir, ang tagal naman pala. Ibig sabihin, masasagutan na namin lahat ng tanong. Hindi. Kahit interviewin nyo yung mga nag-take ng board exam. So, yung 9 hours na day 2 na yun, so, biting pa yun to answer 100 questions. Diba? Kasi yung day 1, day 2, day 3 natin. So, 100 questions for day 1, 100 questions for day 2, at 100 questions din para sa day 3. So, ano ba yung mga topic? So, under day 2. So, day 2 is chemical engineering principles. So, nandito lahat ng mga major subject natin like chemical engineering calculations, chemical engineering thermodynamics, so reaction kinetics, unit operations, chemical process industries,
So plant design or equipment design and instrumentation and process control. So ano ang mga kailangan for day 2? Katulad din sa day 1, periodic table, handbook, and calculator. So may mga nagtatanong na rin dati, sir, sa calculator po ba, yung cover ng calcu, pwede ba kapag board exam? So hindi pwede. So pinapatanggal yung cover nung calcu. And then bago kayo mag-start, so nire-reset muna yung calcu. So kaya chine-check yan maigi. Kaya kung magti-take kayo, wag na kayong magbalak na mag-store ng mga kung ano man dyan sa calculator nyo. So last one, we have the day 3. Diba? So day 3 is also 30% ng buong rating nyo. So ano ba yung mga topics under day 3? So we have mathematics. So pag sinabi nating math, dito papasok from algebra to differential equation. We have algebra, so plane and spherical trigonometry. So we have the geometry. So we have the analytical geometry. We have the differential and integral calculus, differential equation, and advanced mathematics. So we also have the probability and statistics. So aside sa mathematics, so we have physics, engineering mechanics, strength of materials, so engineering economy, CH laws, and other related laws. So nasa day 3 din yun. So pero unlike day 1 and day 2, so wala nang handbook sa day 3. So ang dadalhin nyo na lang sa day 3 ay calculator. Ayan. So next question. Ayan. So tignan natin. So sir, ayan, multiple choice po ba ang board exam? So yes. So board exam is multiple choice. So we have 4 choices dun sa questionnaire, A, B, C, D. Diba? Pero dun sa answer sheet nyo, so sabi kasi dun sa questionnaire, kapag wala daw yung answer dun sa choices, so shade daw yung letter E. Ayan, so sabi dito, 1 dun sa choices is correct and the other choices are distractors. So para i-confuse tayo, diba? So multiple choice naman lahat. So kaya lang, paano bang meron dito? May concept, may problem solving. So sa day 2, di ba, sa major natin, so yung mga problem solving doon ay nakalink. So parang estimated, so 37 questions para sa concept, and then 63 para sa problem solving. Pero nakalink yun. Pag sinabi nating link, so isang problem, so 3 questions na agad. Di ba? So parang merong set of 3 questions sa isang problem. So, ang tawag doon is the situational. So, a problem with 3 questions. So, ganun yung mga tanong na may encounter natin sa board exam. So, paano po ba yung board exam? So, isabay ko na rin to. So, ano daw yung mga degree of difficulty? So, usually, especially sa day 2, so, naglabas during the checkboard and meet the board. So, sabi, most of the 37% ay easy. So, 51% is moderate, and then 12% is difficult. Ayan, questions. So, sir, saan po ba dapat kami mag-focus na subjects? So, naglabas sila ng table of specifications. So, ang pinakamarami, especially sa day 2, so, ang pinakamarami is chemical engineering calculations and chemical engineering thermodynamics. Even yung mga nag-take ng board, so, sinasabi nila na maraming checal and thermo na lumalabas. So, di ba, isa naman sa mga foundation subject natin nung nag-aaral tayo is chemical engineering calculations, di ba? So, hindi ka naman makakapag-design ng mga equipment for unit operation. So, kung hindi mo master yung chemical engineering calculations, kung hindi ka marunong mag-material balance, di ba? So, hindi ka rin makakapag-design ng mga equipment like evaporator, crystallizer, kung mahina yung foundation mo ng thermo or energy balance, di ba? Kaya sobrang importante ng chemical engineering calculations and chemical engineering thermodynamics. So, saan ba tayo magfo-focus ulit? Chemical engineering calculations and chemical engineering thermodynamics. Napakalawak nito, di ba? So, marami naman kayong pwedeng gamitin. So, para maaral niyo yung chemical engineering calculations, so pwede kayong mag-aral using Himmelblue,
di ba, using Felder, or meron tayong supplementary problem ni Himmelblue. So, magaganda yung mga problems doon. So, sa term mo naman, so pwede nyong gamitin si Van Ness. So, pwede nyong gamitin yung affairs na thermodynamics, yung color green. Ayan. So, ayun yung mga books na pwede nyong gamitin sa pagre-review. So, how about, sir, sa mga unit operations? So, sa mga unit operations, so pwede nyong gamitin si McCabe, si Gene Copley, si Brown, so si Coulson and Richardson. So, ang daming mga libro na makakatulong sa inyo habang nagre-review kayo ng board exam. So, next questions. So, sir, paano po malalaman kung pasado sa board exam? So, meron tayong required rating. So, saan yun makikita? Sa section 23. So, sabi sa section 23 ng RA 9297, so, to pass the licensure examination for chemical engineers, so ito dapat yung general average. So, dapat not less than 70%. So, kapag ang grade mo ay 69%, so you have to repeat, di ba, the board exam. So, hindi lang yun. So, hindi enough na dapat 70 and above ang average rating mo. So, dapat wala kang makukuhang grades na below 50. Ibig sabihin, dapat kapag in-average yung day 1, day 2, and day 3 mo, 70. Pero, dapat wala kang grade na 49 pababa ng day 1, ng day 2, at day 3. So, for example, so kinuha yung average mo, 80. Diba? Pero meron kang grade na 48 sa day 1. Diba? So, pasado ka ba doon o hindi? Hindi pa din. Diba? Kasi according to section 23, diba? So, dapat wala kang grade na below 50. Sir, sa ibang engineering board exam, kapag bagsak ka ng ganitong subject or ganitong day, so yun lang ba yung uulitin mo sa susunod? Sa atin, hindi. So, for example, pasado ka ng day 2 and day 3, tapos bagsak ka ng day 1, so uulitin mo lahat, di ba? Hindi day 1 lang yung i-exam mo. So, kaya dapat, so, i-target na natin 70%. Day 1, day 2, and day 3. Kung hindi man 70%, more than 70%. Ayan. So, kailan ba ang Chemical Engineering Board Exam? So, yung PRC, nagbigay na sila ng calendar. Ayan. So, ang dates for Chemical Engineering Board Exam. So, nahati kasi ito sa dalawa. So, yung board exam natin is twice a year. Diba? So, May 11, 12, and 13. Ayan, so saan ba ito kinoconduct? So sa NCR, sa Cebu, tapos ngayon nadagdagan na sa Baguio. Dati kasi NCR and Cebu lang. So ngayon meron na sa Baguio. So sabi ko nga kanina, so dapat i-check nyo kung kailan yung start ng filing. So ang start ng filing for May board exam is February 11. So kailan ang deadline? So April 12. So make sure so na dapat before April 12, so naasikaso nyo na lahat ng requirements na sinabi ko kanina. So, sir, kailan po i-release yung result? So usually ang result natin is 2 working days. So kaya lang itong May 11, 12, and 13, so kapag tinignan natin yan, so yan ay parang Tuesday, Wednesday, and Thursday. Sabi ng mga nagtitake, so ayaw daw nila ng ganong date na nagtatapos sa Thursday. Kasi usually bago lumabas yung board exam, 2 working days. So ibig sabihin, mag-aantay ka pa Friday, hindi naman counted yung Saturday and Sunday. So lalabas na yun ng Monday. So sabi kasi ng mga nagtitake, kahit ako na-experience ko to, so mas nakakakabang mag-antay ng result kesa mag-take ng board exam. So hindi mo alam pagkagising mo, pasado ba ako or hindi. Tapos minsan hindi ka makakain kasi iniisip mo na lalabas na yung result ng board exam, 'di ba? Kaya isa sa mga nakakakabang part or nakakakabang experience ay pag-aantay ng result. And so, para sa lahat na magti-take sa May, so ito yung schedule natin. So for October naman, so yung pangalawang 'di ba, pangalawa this year na board exam ng CHE is October 2, 3, and 4. So, ganun pa rin sa NCR, sa Baguio, at sa Cebu. So, kailan ang start ng pag-process ng mga requirements? So, July 2. So, kailan ang deadline ng filing? September 2.
So, kailan ang target ng release ng exam results? Sabi nga natin, October 2, 3, 4, 2 working days. So, October 6, may result na agad. Diba? So, ayan lahat yung mga kailangan nating tandaan for chemical engineering board exam. Sir, paano po ang pagre-review? So, okay lang po ba self-review or kailangan po naming mag-enroll sa review center? So, siguro ang sagot ko dito ay depende sa inyo. Kung confident naman kayong pumasa, di ba, without review center, so, bakit hindi? Pero kung kailangan nyo ng pag-guide, di ba, so, pwede naman kayo mag-enroll. Kasi, ang advantage kapag nag-review ka is yung schedule. Di ba? Kasi kapag nag-self-review ka, minsan yung schedule mo kalat-kalat. Di ba? Unlike kapag nag-review center ka, na ito ang topic for today is algebra. So ibig sabihin susundan mo rin algebra, trigo, 'di ba? So meron kang sinusundan na schedule. So nagiging maayos yung schedule mo. At natapos na natin sagutin lahat ng mga questions. So maraming salamat sa pakikinig. So sa lahat ng mga magti-take this 2021, so ang sasabihin ko lang ay good luck at tiyaga lang at magkakaroon na rin ng engineer na kadikit ang pangalan nyo. So, thank you and good luck, guys!